Maayong gabi pag-usab mga angkol o mga auntie. Tugutin na sab kong mangayog katahuran sa mga gabudlat pang mga mata karong nga orasaha. Kay naghuwat sa mga maymay og storya ni Totoy Bato. Kumusta kayo mga auntie o mga angkol? At balik po tayo sa pinag-uusapan natin kanina, ang kahalagahan ng mamuhay ng simple, ng mamuhay ng payak. Alam mo mga angkol ug mga ante, napaka-importante ang pagpanginabuhi og simple lang. Ang kagandahan ng buhay ay matatagpuan sa pagpapahalaga sa mga bagay na walang presyo. Di kay baw ka nga di nimo kaya, pugson jud nimo ang imong kagalingon nga paliton ang usa ka butang. Ang isang example diyan ay ang magkaroon tayo ng mahal at bagong cellphone. Parain dahil nga yung kapitbahay o kaya ka-office mate mo, kaya kaibigan mo ay may bagong cellphone. Palit ka pero utang di ito. At ang masaklap pa nito, utang pa galing kay Mekos. Alam mo mga angkol, kung hindi pa kayang bumili ng bago, wag na. Alam mo naman magagamit pa naman yung kasalukuyan mong cellphone. Di ba? Makatawag, makachat, makatext, makapag-browse sa internet, makapanood ng pampahigal. Alam mo nga auntie, no? Ay pugsa ang usa ka butang. Kay kung imong pugson, kini mo dugo. Ante, ang kaligayahan ay nagmumula sa pagtanggap ng bawat sandali ng buong puso. Kumbaga, just be humble enough, no? To accept the fact nga anak tas pobreng pikoy, anak tas pobreng armas di puego. Di mataka-afford. Ang payak na pamumuhay ay nagbibigay daan sa atin ng mas mapagtibay ang koneksyon sa ating sarili at sa mundo. Pinapakita natin kung ano talaga tayo. Clarex kayo ta, di ta nagparong ingnon nga adunahan ta. Bisan wa tay diyot. Ang simpleng bagay din mga angkol and mga auntie, ang pinakapambihirang bagay. At ang mga matatalino lamang ang makakakita sa kanila. Mga intelihente lang ang makasabot ni ini. Ang kakayahang gawing simple ay nangangahulugang alisin ang hindi kailangan upang ang kailangan ay makapagsalita. Minsan kasi mas inuuna pa natin ang hindi importante kaya natatabunan ng mga mas kailangan sa buhay. Kumbaga, inuna pa yung wants natin kaysa sa needs. Makatakod manggod, no? Ang pagkahambugiro, maong mataktan puta sa uban. Kung mas simple tayo, mas nagiging kumpleto tayo. Mamuhay ng simple upang ang iba ay mabuhay din ng simple. Alam mo mga angkol o mga ante, mas maganda pa rin ang buhay natin noon kung ano nangyari noon kaysa ngayon. Kasi noon, natututo tayong maging kontento.
Di ba? Clarix kayo, ho? Clarix kayo ang mga pinagsasabi ni Totoy Bato. Ayan, no? Maraming salamat at siyempre bago po ako magpapaalam, ayan, gusto ko lang din i-announce ang ating nanalo sa ating fans ka na nanalo ka ng 500 pesos. Abangan lang, no, ang ating kasamaan dito na si Kiko, si Carl ang tatawag sa inyo para bigyan kayo ng 500 pesos sa fanscan. Okay? So, get well soon to me. Hindi pala soon. Agad-agad. Sorry na lang kasi paos tayo ngayon. So, ingat po tayo ha mga kabisyo ha. At syempre, tuloy-tuloy pa rin ating programa. Bukas, madaling araw, alas 5 hanggang alas 8 ang programang Feel Good Morning. Magpapaalam na po si Totoy Bato. Ingat po tayo, amping palagi. God bless. Bye-bye you.